Magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat na nanonood sa ating Tropical Weather Analysis. At ito po ang ating latest mula sa araw na ito ng Lunes hanggang Miyerkules. Mula sa araw na ito ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 8 hanggang Gis 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang update. Itong ating GraphSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas ng Martes ay nagkakaroon ulit tayo ng mga wind system or major weather system sa ating bansa. At yung hanging amihan ay nandyan pa rin po. Medyo lumalakas ng bagya, lalo na po dito sa may dulong hilagang Luzon. Kasama po ang Batanes at Mabuhay Common Islands dahil nga sa isang high pressure po dito. Pero unti-unti na po itong aalis, lalo na sa katapusan ng Marso, itong amihan. But magbibigay rin ng mga showers dito, malakas na hangin at medyo maalon sa lugar na ito ng extreme northern Luzon. Dito naman po sa may silangan bagay po ng Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago, Panatag at Calayan Island Group. Kasama po ang Hilaga at Hilagang Silangan. Kasama din po ang Hilagang Silangan at Silangan Mindanao. Ay ito pong mahinang amihan o yung northeasterly surface trade winds. So magbibigay po ito ng maganda pa rin panahon, although may mga maulap na papuwi rin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat lalo na sa hapon o gabi. Meron po tayong namuong mahinang LPA, okay? Napakahina po yan, wala pong percentage, very low ang chances na maging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. Subalit babantayin po natin ito for further development. Ang good news naman po, base po sa mga computer models, mananatili lamang po siya bilang isang LPA at posibleng malusaw po pag landfall po sa bahagi po ng Mindanao o pagdaan po niya sa timugan bahagi po ng Mindanao o sa may Celebes Sea. So, ang trough po nito ay posibleng magbigay po ng mga paulan sa Mindanao at ibang portion po ng Visayas na yung darating pong late Wednesday hanggang Friday po yan. So, expect may mga thunderstorms na posibleng magkaroon po ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas. So, mag-iingat naman po tayo. So, yan po dahil panahon pa po tayo ng La Niña, although patapos na po siya. At baka next month, April, end na po ng La Niña. But yung epekto po niyan ay patuloy pa rin yan po ayan, hanggang sa pag-start po ng tag-ulan. So, may mga series of thunderstorms po, mga LPAs na posibleng magpaulan sa atin sa loob ng 2 buwan pa po. At minsan, may mga 1 to 2 weeks tayong mainit, walang ulan. But again, dahil po sa paglapit itong napakahinang LPA o shallow LPA, posibleng magpaulan na naman po sa atin dito sa Bicol, Visayas, at lalo-lalo na po sa may Mindanao. So, yan po ating GraphSat. Tingnan natin yung fast animation. So, yan po yung kaulapan dala ng mahinang LPA. Nagpapaulan na yun ng mga thunderstorms sa may bahagi po ng Palau at ibang areas po ng Western Pacific. At yung kanyang trough ay nag-extend na po sa katimugang bahagi po ng Philippine Sea o Dagat Pilipinas. At ito po yung zoom in southern animation mula sa windy.com. So, kinakita po natin yung malalakas po na thunderstorms, multiple thunderstorms. Nagbibigay po ng mga paulan sa bahagi po ng Palau at South Philippine Sea. Samantala po dito po sa ibang bahagi po ng Pilipinas, sa may Bicol, Mimaropa, Visayas, Hilaga at Hilagang Silangan at Silangan Mindanao. Yan po yung mga isolated rain showers and thunderstorms dulot po ng mahinang amihan. But mga maliliit na areas lang po yan. So overall, magandang panahon. Except po itong mga localized thunderstorms dulot po nitong mahinang amihan. Okay? So, kung titingnan natin na yung rainfall accumulation na forecast for the next 3 araw mula na yung araw na ito ng Lunes hanggang Miyerkules. So, magka-count tayo ng Monday, Tuesday hanggang Wednesday. Ayan po. Nasaan po ang mga pag-ulan. May mga pagulog at pagkidlat sa silangang bagay po ng Mindanao. At ibang portions po ng Hilagang Mindanao. Kasama din po ang silangang bahagi po ng Kabisayaan. At kung titignan naman natin yung ating wind forecast mula sa American model for the next 3 days, bukas po, Martes, patuloy pa rin yung amihan po dito sa may dulong Hilagang Luzon. Samantala po ang mahinang amihan naman po, northeasterly trade winds
or northeasterlies dito po sa ibang bahagi po ng Pilipinas, sa Bicol, Mimacopa, Visayas at dulong hilagang Mindanao at silangan Mindanao. At si Miyerkules po ng hapon ay mukhang lalakas ang amihan dito po sa may bahagi po ng Batanes at Babuong Islands, northern coastal areas po ng extreme northern Luzon. At dito naman po ang northeasterly surface wind flow sa areas po ng binabanggit na natin. So same pa rin po dito sa may Bicol, Visayas, at ito po yung mahinang LPA. So far, yan po muna ang ating latest for the next 3 days. At gaya ng sinabi natin, baka Miyerkules hanggang Friday, kung i-shift natin sa mga possible forecast sa ulan, at gamitin natin yung European model, yan po, Wednesday, may mga ulan na po tayong posibleng maganap sa may Mindanao. Thursday, ibang portions naman po ng Kabisayan, lalo na sa may silangan bahagi po ito dahil po sa pagdaan po ng shallow LPA sa may Mindanao area. At sa Friday ay same pa rin po, may mga ulan, although concentrated na siya sa may gitna at kanluran bahagi po ng Visayas, kasama din mo ang Sulu Archipelago at gitna at hilagang bahagi po ng Mindanao. So yan po sa Friday. So yan po, nagtatapos ang ating tropical weather analysis ng araw po nito ng Monday, at babalik ulit tayo sa Miyerkules upang bigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon, lalo po ang update sa mahinang LPA o shallow LPA na papalapit po sa isla ng Mindanao. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking weather channel.